Let us open our Bible on Psalm 62, verse 5. Praise the Lord. My soul, wait thou only upon God, for my expectation is from Him. Ayan. So, kinakailangan po natin ng knowledge, wisdom. Kinakailangan po natin ng awareness that there is only one God and there is only one that reward to every man according to his work. Siya lang yung Diyos na nag-iisa at siya lang yung Diyos na humahatol. Siya lang yung Diyos na nagbibigay ayon sa gawa ng bawat tao. Kaya sinasabi dito, my soul, wait thou only upon God, and my expectation is from Him. Of course, saan ka pa mag-e-expect na siya lang yung Diyos na nag-iisa at may kinalaman sa ating buhay, na may kaalaman sa ating mga gawa, at may kapangyarihan na magbigay anuman ang karapat-dapat po sa atin. Mabuti ka man, masama ka man. Lahat galing sa Diyos ang kahatulan. Lahat galing sa Diyos ang reward. Kaya, anong sinabi sa Jeremiah 17:9 hanggang 10? Praise the Lord. The heart is deceitful above all things, and desperately wicked. Who can know it? I, the Lord, search the heart. I try the reins, even to give every man according to his ways and according to the fruit of his doings. Yan. Tingnan mo. Ang Diyos ang nakakaalam sa bawat puso ng tao. Ano yung puso ng tao? Deceitful above all things, in desperately wicked. Pag ang puso ay hindi nagabayan ng Diyos, sigurado, siya po'y isang pusong mandaraya. Siya po'y isang pusong sobrang masama. Kaya ang ating puso ay kinakailangan pagabayan natin ito sa may alam. Pagabayan natin ito sa makapangyarihan na Diyos na nagtatanging, nag-iisang matuwid na Diyos. Pag hindi ito natin magabayan, iba ang magmamaniho nito. Iba ang magpiloto nito. Yung masamang espiritu. Naalaala nyo yung tao na demon possessed, tapos na-cast out yung mga masamang espiritu sa kanyang buhay. Pagkatapos, sabi ng masamang espiritu, pinalayas tayo. Puntahan ko nga yung pinasok ko minsan. Tingnan ko kung meron bang pumalit sa akin. Pagtingin niya, bakante. Walang laman. Sabi niya, babalik ako sa kanya. Mag-iimbita ako ng 7 pa. So, pinasukan siya uli ng masamang espiritu because it was vacant. Na pinoses siya uli with 7 more spirits, evil spirits. So, sa buhay natin, yung puso natin, wag natin itong bakantihin. Kailangan may maggabay nito. Kinakailangan meron magpiloto nito para ito yung maggabay sa atin sa tamang landas, sa tamang move. Kasi ang puso kasi natin, nandyan yung center of our emotion. Hindi yan ma-explain ng scientist or ng science. Why is it when a person will get angry, damang-dama niya sa puso niya? Hindi mo yan ma-explain. Why is it if a man is so happy, damang-dama niya rin sa puso niya? Why is a person, if he or she fell in love,
damang-dama niya sa puso niya. Kasi ang emosyon natin nasa puso. Kaya kailangan natin ito ingatan ng husto. Baka dadalhin tayo nito sa hindi magandang landas. Dito kasi yung dikta ng ating utak, ng ating buhay. Kaya nga pag ang tao ay umibig, hindi mo yan mapipigilan. Many waters cannot quench love. Anong many waters? Bakit plural yung waters na yan? There are so many kind of water. Salt, fresh, hot, cold. Kahit ano pang ibuos mo dyan, hindi yan makakapatay sa pag-ibig. Dahil yan ang nasa puso niya. So kung yung heart natin ay nagabayan ng husto at tama, ay sigurado, wala rin makakapigil sa iyong buhay gumawa ng tama, gumawa ng mabuti. Wala rin makakapigil sa Diyos kung ano yung dapat sa iyo. Pero kung yung puso natin hindi nagabayan ng mabuting Diyos at susunggaban ito ng kanyang kaaway ng masamang espiritu, kahit gaano ka pa katibay sa sanglibotang ito, dadalhin at dadalhin ka sa maling direksyon. Dadalhin at dadalhin ka. Kahit matalino ka pa. Alam niyo po, meron kaming barkada. Bata pa ako. During my teenager pa ako. Meron kaming kaibigan. Napakatalino. Isang laging first honor sa klase. Matalino talaga. Gwapo pa. Alam nyo, saan siya napaibig? At doon na rin siya namatay. Itong snatcher, yung nakapasok siya sa terter gang. Sa San Pedro noon, sa Davao City. Yan yung sentro ng komersyal ng Davao. Nandyan lahat yung mga tao makikita kung galing probinsya, galing iba-ibang province, magpunta dyan, magbili ng kung anong mga necessities nila, grocery, damit, sapatos, gamit, ano pa. Eh minsan, marami silang nabibiktima yung hindi alam ang sistema ng Davao City noon, na marami palang snatchers. Magdadala yan sila ng panyo, yun ang ika-cover nila sa kamay nila na dumudukot doon sa mga bag ng mga inosente. Doon siya napaibig. Matalino man sana. Kaso ang puso niya hindi nagabayan ng tamang paraan. Sinaniban ng kasamaan. Kaya kahit gaano siya katalino, yung gawa niya masama. Eh siyempre, magnakaw ka. Kawawa naman yun. Kaya minsan, may makita akong ninanakawan nila yung matanda na nandyan sa butika, mercury drug. Magbili siguro ng gamot. Eh ano pang ibili ng gamot? Wala na yung pitaka niya. Pagtingin niya sa bag niya, wala na. Doon pa lang sa daan, papunta pa lang siya ng mercury drug, may sumusunod na sa likod niya. Meron na nagmamaniho doon. So, pag ang puso ng ninuman ay hindi nagabayan ng kabutihan at tama, sasakyan talaga yan ng masamang espiritu. Minsan ang tao sabihin, hindi ako mahatulan ng Diyos sa impyerno. Hindi naman ako ganun kasama. Kahit papaano, kung timbangin natin, mas marami yung mabuting gawa ko. Hindi pa rin acceptable ang sarili nating paraan. Kailangan talaga natin magkaroon ng full surrender sa poong may kapal sa naglalang sa atin. At hayaan natin siya ang gumabay sa ating isip, sa ating puso, lalo na sa puso natin, para ito ay maging matuwid. Bakit sa Diyos lang tayo mag-expect? Bakit sa Kanya lang tayo? Eh siya lang yung may alam sa gawa natin eh. Paano ka ba tatanggap ng anong mang bagay sa buhay mo? Bibigyan ka ng resulta sa gawa mo doon sa hindi nakakaalam sa gawa mo? Bibigyan ka ng
outcome sa mga o consequence sa gawa mo doon sa hindi nakakaalam? Wala namang ibang nakakaalam. Isa lang, ang Diyos lang. Sa masama at sa mabuti, siya lang yung nakakaalam sa atin lahat. So siya lang yung may kapangyarihan at may karapatan magbigay sa atin ayon sa ating gawa. Kaya basahin natin dyan sa Jeremiah 32:19. Praise the Lord. Great in counsel and mighty in work, for thine eyes are open upon all the ways of the sons of men, to give everyone according to his ways and according to the fruit of his doings. Yan. Oh. Di ba? Great in counsel. Pag lumapit ka sa Kanya, sulit. Bibigyan ka niya ng great counsel para hindi ka lang ma-mislead, para hindi ka lang mapunta doon sa crooked way, hindi ka lang mapunta doon sa kapahamakan. And mighty in work, meaning to say, He can perform all things for you, to give what is due to you pag ikaw ay nagpagabay sa Kanya. For thine eyes are open upon all the ways of the sons of men. Lahat ng mga ways ng lahat ng mga tao sa sanglibutang ito, ang kanyang mga mata ay bukas. Never close, never slumbered, never sleep. Di yan matutulog magpakailan pa man. So that is the reason why alam niya yung gawa natin. That is the reason why He can give what is due to us, because there is always consequence sa lahat nating gawa. Kung sa sanglibutan pa na term karma, di ba? Di nila alam yung karma na yan. Kung tutuusin natin, pag gumawa ka ng mali at ginawan mo ng kalukuhan ang kapwa mo, kakarmahin ka. Ibig sabihin yan, magkamalas-malas yung buhay mo. Hindi nila alam. Ang totoo, ang Diyos ang nagbigay ng kanyang kapalaran. Ganon po. Wala nang iba. Sino pa pala? Wala nang iba. So ngayon, how God will deal to the individuals? Basa. Isaiah 3:10 and 11. Praise the Lord. Say ye to the righteous, that it shall be well with him, for they shall eat the fruit of their doings. Woe unto the wicked, it shall be ill with him, for the reward of his hands shall be given him. Oh, di ba? It is well with the righteous, for they shall eat the fruit of their doings. Kailan ba maging righteous ang tao? Di ba? Dahil sa counsel ng Diyos. Kailan ba maging righteous ang tao? Di ba? Pag siya ay nagpagabay sa Diyos. Una, magkakaroon ka ng pananampalataya. Sino pala yung mga tao dito sa Bible na tinaguri ang righteous? At nung dumating ang kasakunaan sa mundo, sila ay iniligtas. Di ba si Noah? Bakit? Anong ginawa ni Noah? He believed God and obeyed. Si Abraham, bakit tinawag siyang righteous? He believed God and obeyed also God. O ibig sabihin yan, walang kaibahan. Gusto mong maging righteous? Then believe God and obey Him. Obey His words na nakasulat dyan sa Biblia. Hindi magkakaroon ng Biblia kung hindi ito pinagawa ng Diyos sa mga banal na tao. Hindi magkakaroon ng revelation kung hindi ito gabay ng Diyos. Hindi natin alam what was the beginning, how God created the universe kung hindi niya ito ni-reveal. Hindi natin alam what are the events in the ancient time, pero lahat yan na-preserve. Because it was God who made it to be written and to be preserved and to be translated into many languages. Kaya, therefore, sa buhay natin, you must be guided to become righteous. Magpag-guide ka para maging righteous ka. Ngayon, sinabi naman sa mga wicked, it is ill with you, for the reward of his hands shall be given him. Pag sinabing ill, ikasasama mo. Pag sinabing ill, ikakapahamak mo. Pag sinabing ill,
Hindi yan blessing, but cursed. Kaya, bakit siya naging wicked? Kailan ba maging wicked ang tao? Maging masama ang tao? Unang-una, kung hindi siya maniwala sa Diyos. At kung hindi siya susunod sa Diyos, maging wicked siya. Bakit? Iba ang nagpipiloto sa kanyang buhay. Yung kaaway, yun yung magte-take over sigurado. Kaya there are only two personalities who are the most powerful here on earth. God and the devil. These are the two na makapangyarihan. But the devil cannot beat nor surpass the greatness of God. Hindi yan makasurpass. Kaya greater is He that is in you if Jesus is in you because He is God. Greater is He that is in you than he that is of the world. Di ba? Pero kung wala ang Diyos sa buhay natin, greater is He than us. And He can overcome us. Kaya therefore, importante maging righteous tayo. Lumapit tayo sa mas greater and powerful than the devil. Siya yung magbigay sa atin ng ordinary wisdom, knowledge, and understanding which the devil cannot surpass. Hindi niya tayo kayang i-deceive. Kaya, you want to be blessed, you want to receive good reward from God who knows everything, be righteous. Magpakatuwid ka sa buhay mo. Praise the Lord. Bakit? Basa. Psalms 58:11. Praise the Lord. So that a man shall say, Verily, there is a reward for the righteous. Verily, He is a God that judgeth the earth. Yes. Mapalad yung righteous kasi bigyan siya ng gantimpala ng Diyos sa kanyang ikaliligtas, sa kanyang ikapromote, sa kanyang ikabutihan, lahat-lahat na. You may name all those good things, matatanggap niya. Did you remember the life of Haman na isang taong arrogante? After the king promoted him, akala na niya hari na siya. At gusto niya lahat ng tao na madaanan niya sa lansangan should bow before him. And there was a man who did not bow before him because he knows what is the law, what is the statutes of the living God. Only God must be worshipped. Ay, hindi siya nag-bow down. Galit na galit ngayon si wicked Haman, yung wicked Haman na yan. Gumawa siya ngayon ng decree, pinapirmahan niya sa hari. At yung decree na yan is made by Medes and Persia. Pag yan ay gano'n na uri na decree, you cannot alter. Even king himself cannot change it. Napirmahan yan. Ano yung decree na yan? Sa buwan na ito, sa taon na ito, lahat ng mga lahi ng mga Hudiyo, kasi Hudiyo yun si Mordecai, must be executed. Patayin lahat yan. Ay si Mordecai, who used to stand by doon sa king's palace, yung palasyo ng hari na doon siya lagi sa gate, eh na-discover niya na merong assassination plot against the king. Siya ngayon yung nagsumbong, nahuli, hindi natuloy. And it was recorded in the chronicle sa hari. Dumating ang panahon, ang hari hindi makatulog, guided by God, because everything is in the hand of God. Sabi ng hari, hindi ako makatulog. Okay, para malibang ako, para malingaw ba, kung sa Bisaya pa. Basahin mo nga yung Book of Chronicles dyan, yung mga record sa events sa ating kaharian. Binasa ng binasa. Doon siya na impress sa pagbasa. O king, there was a assassination plot against you. Gulat siya. But it was
failed because of the person, the kindness of one person whose name Mordecai. Through him, nahuli yung mang-assassinate sa'yo. Hintay siya. You continue to read the record. Oh, sir, okay, it's already over, done already. What? I did not give reward to that person? There was none recorded here. You might forgotten. Baka nalimutan mo. Oh, sabi niya, I must give reward to this man. Because kung hindi pa siya, patay na talaga ako ngayon. Meron man tao doon na nagtayo. Yung pala, sa galit ni Haman, gusto na niyang bitayin si Mordecai. Nagpagawa na siya ng galo, yung bitayan talaga. Sabi ng hari, sino yung tao dyan sa likod ng kurtina? Si Haman, sir, papasokin mo. Hindi man alam ni Haman yung isip ng hari. Haman, anong gustong gawin? Anong dapat gawin sa hari? Sa isang tao na nakapabigay sa kanya ng kalugod-lugod. Ang isip ni Haman, siya na yun. Kasi he was just promoted. Wala nang iba. Ako yan, ako ito. Kasi wala namang tao na na-promote bago lang sa hari, sa karya nito. Ako lang. Sabi niya, oh hari, ganito ang gawin mo sa tao na nakalugod sa iyo. Pasakayin siya ng karwahe mo. Lagyan siya ng balabal mo, yung hari, yung King Lee na balabal. Kita mo talaga yung utak niya. Gusto talaga niya maging hari. Iikot siya doon sa buong sentro. Tapos isigaw, ito ang tao na nakapalugod sa hari. Sabi naman ni Haring Ahasuerus, okay, Haman, good suggestion. Mayroon tao na nakapalugod sa akin. Gawin mo. Ikaw yun ha, yung tao magsigaw. Ikaw yun. Ikaw magsigaw. Ikaw yun magbaranda doon sa kanya. Ikaw yun magsigaw-sigaw doon sa taong ito. Sabi niya, hindi pala ako. Sabi niya sa isip niya. Gawin mo yan sa taong nagangalang Mordecai. Ay naku, yung pinaka-hate niya na gusto niyang patayin kaya ayaw mag-bow down sa kanya. Yung pala yung tao na nakalugod sa Diyos o sa hari. Hiyang-hiya siya. Hiyang-hiya siya. Ginawa niya doon, ay hiyang-hiya siya. Ang kalaban niya, yun ang sinigaw-sigawan niya na ito yung taong nakalugod sa hari. Siya pa yung nagsuot ng balabal, siya pa yung nagpasakay lahat. Umuwi siya sa bahay, malungkot. Sabi ng asawa niya, oy, ba't malungkot ka? Kung sino pa yung taong kinapuutan ko, yun pa ang aking inintroduce sa buong madla na siya yung taong nakalugod sa Diyos. Yun na. Tapos meron ng report sa hari. Hari, nandito si Haman. Gusto niyang ipaalam sa iyo na bitayin si Mordecai. Ay, sa galit ng hari, sabi niya, reverse the judgment. Si Haman ang bitayin. Nabitay si Haman. Si Mordecai ang na-install sa kanyang pwesto. At dahil malapit na yung decree, sabi ng hari, sige, I give you the chance to resist the killing of all Jews. Ayun, kaya di sila namatay. Na-resist nila yung patayan talaga. Praise the Lord. No, kaya ibig sabihin yan, there is a reward for the wicked. And it is ill for them. Ikapahamak nila. There is a reward for the righteous. It is well with them. Kaya tayo sa buhay natin, huwag na tayong mag-astig-astig sa sarili natin. Huwag na tayong humirit pa sa sarili natin. Bow down yourself before God and humble. Submit yourself to God. Huwag magpa-deceive. Hindi natin ma-deceive ang Diyos
Kaya ang mga tao minsan, gagawa ng masama. They thought that they can hide something from God. They thought God might be very busy. Hindi raw siya mapansin. God is so many businesses. Siya lang ba daw yung pansinin ng Diyos? Mali ka. Basa. Galatians 6, 7, and 8. Praise the Lord. Be not deceived. God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption. But he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Yan. Huwag kang magpa-deceive. God is not mocked. You cannot mock God. Hindi mo pwedeng madaya ang Diyos. Ano man ang tinanim ng tao, siya rin aanihin niya. Alam nga magtanim ka ng durian, aani ka ng santol. Magtanim ka ng kamuti, aani ka ng kalabasa. Hindi naman. Kung ano yung itinanim mo, siya rin aanihin mo. Pag magtanim ka sa laman, ibig sabihin yan, ayaw mong mag-surrender sa Diyos, ipairal mo talaga yung laman mo, yung sarili mong katuwiran, sarili mong pag-iisip, sarili mong pamamaraan, you will reap corruption. Aanihin mo yung kabulukan. Anong kabulukan? Mabubulok yung buhay mo doon sa impyerno. O, iba? Corruption. But they that sow to the Spirit, tingnan mo yung word Spirit dyan, malaki. Hindi yan, kundi God yan, representing the Spirit of God. Kung nagtanim ka sa Espiritu, big sabihin yan, ginawa mo yung utos ng Diyos, kalooban ng Diyos, commandments ng Diyos, statutes ng Diyos. Pag yan ang ginawa mo, you are like sowing in the Spirit. You will reap life everlasting. Praise the Lord. Minsan mag-isip ka why God brought people of Israel over the place wherein there are so much inhabitants? Why God, it is necessary for Him to move out those inhabitants of that place in order to give to the people of Israel? Bakit yung mga inhabitants doon, yung 5 na yan? Jebusites, Perizzites, Amalekites, Moabites, ano pa yung isa dyan? These are the people whom God blessed, and yet they do not acknowledge God. These are the people whom God blessed, and yet they do not worship the true God. Kanya man ang sanglibutan. Ayaw mong magsamba, maniwala sa may-ari ng sanglibutan? Tanggalin ka. Naniwala man yung Israel, naniwala man si Abraham, siya yung binigyan oportunidad, ipalit sa kanila. Para bang si Lucifer at mga fallen angels, lumaban man sa Diyos. O di ang Diyos ang may karapatan, okay, kung lumaban ka pala sa akin, wala ka palang utang na loob, ginawa kita, nilalang kita, pinagkalooban kita ng kaiibang katangian sa mga anghel. Ngayon, ito ang mabuti sa iyo, I will cast you down to the earth, and you are being judged, condemned, reserved to eternal fire. Kayong mga tao dyan, pag magpakabait kayo, pag kayo'y kumilala sa akin, pag kayo'y sumunod sa aking kautusan, kalooban ko, kayo ang ipapalit ko sa Kanya dito. Ganun ang Diyos. Praise the Lord. Kasi siya yung may-ari siya yung owner O kaya, kilala mo na ang Diyos sa Kanyang mga gawa dito sa nakasulat sa Biblia. Gawa niya sa langit, gawa niya dito sa lupa. Kaya importante talaga. Kaya nga binigay ng Diyos ang land of promise na pinramis niya. Hindi dahil marami sila, magaling sila, dahil nag-show ang Diyos ng favor sa kanila. Basahin yan. Psalms 44, 1 and hanggang 3. Praise the Lord. We have heard with our ears, O God, our fathers have told us what work thou didst in their days, in the times of old, how thou didst drive out the heathen with thy hand, and plantest them,
how thou didst afflict the people and cast them out. For they got not the land in possession by their own sword, neither did their own arm save them, but thy right hand and thine arm and the light of thy countenance, because thou hadst a favor unto them. Yan. Bakit nagpakita ang Diyos ng favor sa Israel? Because of their father Abraham. And those who were able to enter into the land of promise, these are the people of Abraham which believed God. Example, Joshua and Caleb. But all those who walk in their unbelief, Korah, Datan, Abiram, and the rest of the people who murmured and complained against Moses, which God used to lead the people. Patay lahat yun sa wilderness. Kaya, mag-ingat tayo. Gusto mo magpakita ang Diyos ng favor sa iyo? Obey His commandments, His statutes. Sumunod ka, magpakumbaba ka sa presensya ng Diyos. Praise the Lord! Kasi ang gagawin ng Diyos, yung disobedient doon sa langit, tinanggal niya. Nakalagay sa Bible, wala na silang lugar doon forever and ever. They can never be restored anymore in heaven. Ikaw ngayon na naniwala sa Kanya at sumunod sa Kanya at kumilala sa Kanya at nag-serve sa Kanya at nag-worship sa Kanya, ikaw yung bigyan ng favor ng Diyos. Ikaw yung ipapalit doon forever. Kaya, mag-expect ka sa buhay mo. Expect only from God. Kaya siya lang yung judge dito sa mundo, wala nang iba. Kaya nga sinabi diyan, promotion neither cometh from the east nor from the west, but God is the judge. He put it down the other and He set it up another. Ganun po. Only God. So gusto mo magkaroon talaga ng favor? Last verses, pakibasa. Deuteronomy 4:37 hanggang 40. Praise the Lord. And because he loved thy fathers, therefore he chose their seed after them, and brought thee out in his sight with his mighty power out of Egypt, to drive out nations from before thee, greater and mightier than thou art, to bring thee in, to give thee their land for an inheritance, as it is this day. Know therefore this day, and consider it in thine heart, that the Lord, He is God in heaven above, and upon the earth beneath. There is none else. Thou shalt keep therefore His statutes and His commandments, which I command thee this day, that it may go well with thee and with thy children after thee, and that thou mayest prolong thy days upon the earth, which the Lord thy God giveth thee forever. Yan. Praise the Lord. Praise the Lord! Gusto mo na ikaw ang bigyan ng Diyos ng favor? Thou shalt keep therefore His statutes and His commandments, which I command thee this day, that it may go well with thee and with thy children after thee, and that thou mayest prolong thy days upon the earth, which the Lord thy God giveth thee forever. Forever, yes. Forever, of course. Kasi, pag nag-serve ka sa Diyos, i-change lang ng Diyos yung iyong body so that you may inherit your blessing forever and ever. Ganun po. Kaya, tama lang talaga. Psalm 62 verse 5, my soul, wait thou only upon God, for my expectation is from Him. Siya lang ang Diyos nagtatanging, nag-iisa, na nagbibigay ng ganti sa matuwid at sa mga masama. Sino pa pala magbibigay ng punishment sa mga angels na nag-disobey? Ang Diyos. Sino pa pala ang nagbigay ng reward sa mga angels na faithful and loyal sa Kanya? Ang Diyos. Sino pala ang magbigay ng kapalaran ng mga tao sa mundong ito na nilalang niya? Ang Diyos. Sino pala ang magbibigay ng eternal destiny sa mga tao na ginawa niya? Ang Diyos. So therefore, expect only from God. Pagbutihin natin. Sumunod tayo sa Kanya.
huwag tayong magmatikasan para hindi tayo maabutan sa deadline. Binigyan na tayo ng grace period. Kaya nga sinabi dyan, Paul said, I am what I am by the grace of God, and the grace of God that was bestowed upon me was not in vain. Therefore receive not the grace of God in vain. By grace are ye saved through faith. Praise the Lord. Oh, kaya ganun po. So tayong lahat, maniwala tayo. Sumunod tayo sa Kanya para maging righteous tayo. Sigurado, ibibigay niya due to us. Hintuan na natin ang sarili natin. Sigurado, mamimislead tayo pag sarili natin ang ating paniwalaan. Kaya to God be the glory. This morning, we are being reminded by God to trust in the Lord and to expect from Him and put your hope in God because He is the only one that judgeth the earth. Wala nang iba. Praise the Lord. Magsitayo po ang lahat.